si Matilda, yung konting silip lang sa kanya, na, na, yung siya, naka-bloom lang, no? Oo, oh, nakakachikachi. Ang sakit, oo. Oh. So, nandito si Rackard, tsaka si Yuk, sasabihin, nagkakachikachi doon sa Gedli. Ganun yung sasabihin nila dito. Last pick, Pakito pala. Or Lapu. Mas gusto ko Lapu. Lapu. Ayan. Kasi kulot yan eh. So, mas, ay, hindi na, nag-iba na yung buhok. Hindi na. Nagpakulay silang dalawa ni Esme, pero may kulay ng buhok nila parehas. Ayan. Let's see, guys. For this lineup, sino mas gusto mo dito, Bim? Ako, Johed wins games pa rin, I believe. And the momentum na kailangan mabuo, again, this is crucial. Kasi kailangan for this Johed to go as early as possible yung mga gank or yung kanya-kanyang mga ejector na magbe-pave way or matitrade for a kill. How about you, Prof. B? Alam mo kasi nakita ako nagmaskera si Dian eh. Kung iba nga sinasabi, bahala na si Batman eh. Dito mababasabi ka, bahala na si Dian. Superhero yan oh. Oh, I'll go for the Veil. Bilang isang top Veil user, talagang alam mo na mga Windblade, Windblow, ano nga yung Windstorm. Talagang kabisado ko yan as top 1 Veil dito sa aming village. Hindi na sa Estilt ha, sa village na namin. Let's see guys kung sino magkakuha ng game number 2, Blacklist on Fire against NXP para sa ating game 2. And a quick item check tayo, pero feeling ko, seeing how they move, especially this Lancelot, hindi siya muna mag-go after the buff. And look at that, call me Yan-Yan would go after clearing the waves. Kasi alam mo naman na nandyan si Dian eh. Kung baga yung pang, ano, pang shoe nila with that knock-off, maaaring hindi muna makipag-engage head-on itong NXP 2.0. And look at that, si Johed, unyuna niya dito yung smart missile prop. So most likely, hindi nga sila muna mag-engage. Oh, gusto nila ng easy clear wave potential. Easy clear, it means easy XP, much better para sa side ng NXP. Kailangan alagaan yung dapat alagaan. Tinan mo naman, nagdo-double stack kasi yan eh. Kailangan magkadikit yan, sabay yung gagawa ka ng Art of Tiberi dun sa dalawang minion. So the stack is there maximizing the positioning as well the stack time na pwedeng buunan or punan dito ng isang Claudio. Rotation wise, tahimik ang dalawang kupunan, mas mabilis lang for the NXP. Look at the gold, mas mabilis kasi silang bumabakpak pero may pag nanakaw si Crab TV dito. Sabi niyo, ngat-ngatin, pinapatay niya si Slark. Grabe naman si Mundurin. Pinutulungan. Oh, ayan na. Sige, talika dito. Ano na? Success. Tita jokes. Alright. Hindi, joke lang. Joke lang. Eto na, going in dito. Naku, si Ryu, one na. Isa na naman. This is the second time na siya ay na first blood. Kasi game 2 eh. Ang pangit naman, this is the third time, di ba? Pero let's see kung paano gagawin dito. And that is Ryu, one, the core hero or the hyper carry ang napipitas for the side ng NXP. Alam mo, feeling ko si Ryu, dapat next time niya, ang pangalan niya, Ryu 2. Kasi finally, natuto na siya. Hindi pwedeng siya ulit yung mapipiko. Pero ito nga, mukhang magkaka-piko fan na naman. Call me Yan-Yan. And dito, Alecto, final zone, kinukomite na rin. And another one would fall onto the hands of Cram TV. Whereas Burn, ang flicker dito ni Van. Kanina, Profi. Ito na si 1023 TC. Magaling to mag 1020. Sabi ni Spider Mas, kailangan ko mag real world manipulation para ma-secure namin to. And look at that. Falling nicely para sa side ng NXP 2.0. Tinitignan ko the damage, the wind blow as well as the wind blade. Imagine, di ba, pinaangat ka, pagbaba mo may blade na sasalo sa'yo. The damage coming from that Veil or that this Dian, this guy, hindi to nagbibiro. Later on, makakuha lang ng perfect timing yan. Kaya niyang mambura sa late game. Ang maganda lang dito dapat is i-maximize dito ni Dian yung early kills. Kasi may passive to na every time makakakill ka, not only kill pala as well as the assist, magkakaroon ka dito ng passive stacks which can give you a movement speed na mas mabilis ka makakapag-ikot or makakapag-pick off dito. Ganun na nga kabilis din. Sabi mo, yung sa pag-pick off na ginagawa nga nila dito, and seems like ganun yung gustong gawin ng dalawang fighter or dalawang assassin dito onto the top lane. Nagbabashing-bashing sila eh. Sabi, sino ba yung mas matalas sa ating dalawa? At eto na nga, si Van, nag-ejector ng isa. Cram TV, maiipit ng tatlo. Hindi na siya masasalba nung kanyang aso. Kasi yung aso yun, nagmistulang pusa, nagngangaw-ngaw na lang. And look at that, down bottom, si Black Killer triggering that Ryu with the one to finally go out with the BMI. Hindi aabot.
nakaramdam eh. Kasi hahawiin niya yung hangin eh. Yung damuhan eh. Akala ko aabot. Nakaramdam din naman sabi. Feeling ko kasi. Naririnig kasi ang mga tipi-tipitang, tipi-tipitong dun sa damuhan. Which is late reaction coming from the side of Blacklist on fire. Now, 2-1 pa mababa. More on technical moves ang ginagawa dito na next play. Kasi kailangan nila mag-ingat. They have this Claude na namatay. Which is kani-kanina lang. Kailangan makabawi muna ang side dito ni Ryu. Makapag-farm siya dito. Item check tayo as early as now. Eh, wala pa namang core item for both sides. Though, mas inuna dito ni 1023TZ yung kanyang force plate. Kasi mas gusto niyang bumakbak. Mas gusto niyang lumalim. They have this festive of blood to sustain. And later on, liliko yan sa bloodlust axe. Mukhang magkakaroon ng bakbaka. Real world! Kinangay pagkalikuan. Real world manipulation. Kinamit na rin. Oh, the turtle ni Nenok. Harapan van. Mag-flicker out. Pero inhabot siya ni killer. Westside killer. Si Sanford medyo naligaw. Itabi niya kasi bravest fighter daw siya. Kaya ngayon siya yung humiyaw doon. Ejector. Kinamit na rin kay killer. Even right under the turret. Makaka-out lang si 1023, oh. Uranus to eh. Pero si Ryu with the one. Tingnan mo yung ginagawa niya kay Ryu. Mumundi ka na naman ito. And look at that windblade. Pero hindi magkukonek. Kasi yun nga lang na hati. Karate chop siya sa gitna. Kanina pa. And PNK would fall down as well. And that skirmish and a power up is brought to you by Juicy Lemon. Matic win streak ka pag nag-Juicy Lemon ka. The karate chop. Yung pala yung sagot dun. Kailangan lang konting karate chop dito. Napitas agad ang hero ng side dito ng next play 2.0. It's already 4-2 ang ating score. Umaabante ng umaabante ang Blacklist on fire. Hindi nila kaya hulihin ang dapat hulihin. Nakakapita si 1023. Nakaka-roam siya dito. May pagtag na mangyayari. There's a kite as a tipi-tipitang. May tipi-tipitang. Nagalito. Tipi ka pa. Tinaga ang problema. Naramdaman mo wala pang damage eh. Kasi walang follow-up. Oy, kasi hindi siya nakapag-follow up eh. Ang hirap talaga nun. Medyo bumabaan eh. And nakita mo naman talagang hindi man lang gumuhit dun sa buhay niya. Tipit-tipitang. Walang backup tapos, eh. Inano siya eh. Tinaga siya sa mukha eh. Kaso yun nga lang si Sanford. Wala pang enough arsenal to finally deliver that blow. And look at it. Dahil 3-man rotation ang gagawin nila dito. Aray. Look at that lapu-lapu. Alecto, final blow ang sagot ni 1023. Tease and look at that paglansi dahil yung tower na pinag na rin. Naipit siya dito ng tatlo. And look at that. Hindi na siya makagalaw dito. And another kill na naman. Para Blazing kay Call Mia niyan. Blazing do it together with the falling Starmon. It will connect. And Uranus would fall. And that would be a mirror, Prof. B. Na-mirror sila dito pero positioning wise palabas na kasi ang turtle dito. Mas gusto ko yung ginawa dito ng NXP. Mas advanced sila going in. There's an ejector ata. Beam. Ayan na. Inejector si Dian. Pinapunta siya doon sa void crystal na meron kanina. Kasi yung windblade hindi nagunok. Pero sabi chill lang kasi Prof. B. Nandito pa naman si Esme. Si Hesa. Siya na ngayon nakapag-deliver ng final blow doon. And look at that final blow. Alecto kinumit na rin. At the same time phantom execution. It won't connect. Though 1023 TZ mamamatay na rin. Call me yan niya. Ninahabol dito ng dalawa. Makakapag-back away pa rin naman siya. Kasi yun nga lang yung paglansi. Dito sa may bandang baba. Si Hesa nakikipag 1v1 with Kram. Kasi yun nga lang medyo maduga. Kasi may aso yan eh. Diba may magngangat nga. Tingnan mo yung aso. Nakikikagat. Blazing do it sa mukha. But Blazing do it will secure the turtle. And look at that tag. Another one. Sanford with that bravest fighter. Inipit. Nafisil ng gigigil. Look at that phantom execution and Thorn Rose. Ginagawa ni Call Me Yanyan. Pero hindi pa tayo tapos. Huwag ka muna mag-who. Dahil napag-yo-yo-yo. Si Sanford tutumba. And look at that void crystal. Kinokomit na nga ni Spider-Man. Sinahabol siya. Sabi niya, Ryu! Rescue! Kaso yun nga lang, 1023 TZ. Magbaback away lang din muna, Prof. B. 6-6 ang score natin. Look at that gold difference, Prof. 100. Kaya pala nakakabalik na eh. Itemization kasi dito, kung titignan mo si Eve, meron na siya dito necklace of Durance as well as the Ice Queen 1. The slow is there, the RWP, and yung mismong positioning nakukuha na Phantom Execution will execute that Esmeralda. Hindi ka pwede mag-isa. Kailangan mo na talaga dito ng kasama, Ryu. Tingnan natin kung babakbak na sila dito. Eh na. Mukhang bumabakbak na rin sila dito with a real world manipulation na huli at hindi ko nakita yun. Diba sabi kasi dito, naku palakad-lakad lang ako dito, bigla siyang na-ejecto. Parang yung biglang pag-inom ng mga tropa natin ng Juicy Lemon. Now, 7-7 ang ating score.
Blacklist on fire, hinahanap ulit nila yung kaninang kalamangan na dapat nilang abutin. The momentum is going back for the side of next play. The setup, windblade, windblow, lahat na ng wind binibitaw na dito. Wind of all universe, ejector as well, counter go. And eto na ata susundan na beam ni 1023. Naku, si Sandborn nalalim! Na si Dian din, napalalim na nga rin, pero yung kiting nag-connect. Ang ganda rin ng blow doon dahil siya na nga yung naging dust in the wind. And look at that ejector. And nagsapable force, kinukamit dito ni Van with a triple L. Pero finally, magdi-disengage. And hesa, kinumit na rin doon muna. Sabi niya, wait lang, kukunin ko muna itong newts. Sayang eh, di ba? Mm-hmm. Pero due to that trade, dalawa na naman ang napingas Prof B sa NXP 2.0. And sabi mo nga, napalalim ng masyado si Sanford doon. Masyado malalim talaga. Yun ang nangyayari dito sa NXP. Now, ang NXP, kailangan nila mag-ingat. Hindi nila napapansin. Dalawa-dalawa ang ating score in terms of objective. Pero pinupuruhan kasi sila ng Blacklist on fire in terms of turret positioning. Open na dito ang Lord. It means mas malayo ang takbuhan ng Blacklist kasi yung turret nila mas malapit sa kanila. Meron silang mid turret dito. Van needs to somehow mas maganda ang setup niya dito. Sino ba ang pwede i-setup? Si Dian kasi ang pumipigil dun sa suntok na ginagawa na NXT. Kailangan hulihin ni Van etong si Dian. The battle of Van. Ayan nga ata, Beam. The battle. Pero masyadong masakit. Look at that battle. Nasa loob mismo ng cage match. Wala silang retriuser. At ito na yung kanina pang inaantay na chance ng NXP 2.0. This is the right time to strike. And look at that head-on collision. Killer attacking from behind the corner. And look at that plato. Binabato niya lang dito. Knock-up! Coming from Van is there. And look at it. Dahil si Killer West Side namamatay na naman doon sa may top lane. Si Dian na pelto ka ng malala. Bravest fighter. Kinimit na nga ni Sanford. Pero si Hesa, iba yung hakabulin niya. Dito ako sa may aso. Kailangan natin patayin to. Cram TV. 1v1 situation. I like to find the ball. Pero si Sanford nataga sa mukha. And look at that. Mukhang mababaliktad pa nga. Dalawa ang natitira sa side ng NXP 2.0. Samantalang tatlo. At bumalik na si Colmy Yan dito, Prof. Yung kinakapitalize nila kaninang window of opportunity, medyo nawala eh. And look at it. Colmy Yan fresh from the base, securing that Lord. Sabi kasi nila, buy some time lang. Bumili tayo ng oras. Yun ang pinakaginawa dito part ng Blacklist on fire up until ma-reset ang Lord dito. Nag-reset sila. Sabi ni Lord, teka, re-reset ko lang yung sarili ko. Kanina ko pa kayo, ang kukulit nyo eh. Pagka-reset dito, sabi ni Colmy, tawagan nyo na ako. Colmy Yan. Now, Yan being summoned by the rest of the gun ng Blacklist on fire. On point lang naman. Good move for the side dito ni Dian. Hindi kasi agad siya bumitaw ng windblow. Exact positioning with that windblow, windblade. So somehow to pick off one of the hero dito ng NXP, which is si Van Pop, ang kanyang immortality magkakasetup na ata dito onto the bot. Ang ginagawa nila, the segue movement. Kayaan nyo na si Lord onto the top. Puruhan natin ibang tore para mas lumiit ang map control ng NXP. Actually, Prof, hindi lang bot and hindi lang top yung napuruhan kasi tingnan mo, even the middle lane, hindi na nga napigilan. Ryu with the one, kiting for that killer though, phantom execution, kinumit na nga rin dito ni Colmy Yan and Colmy No More kasi sabi niya, Mati, kapag may clash, present ako. Hindi mo na ako kailangan tawagan kasi may load ako. Ako na mismo yung tatawag sa'yo. Van, here, hiding here in the bush para anapin kung sino nga bang pwedeng isbatan. Nag-grow siya as a player. Kasi yun nga lang, napingas din agad, walang setter ang NXP 2.0. Medyo delikado, oh no. Kasi yung inaasahan nating ejector, wala dito si Van Prof B. Ang ganda pala ng positioning dito, or mina layering of skills ng Blacklist on fire. Yung pinag-uusapan natin, positioning, wala dun sila sa position. Now, wala ka na sa position, wala rin kayong purify. Wow! Para dito kay Dian kasi yung windblow niya, ang kailangan lang niya talaga is ma-connect that setup. Somehow, kayang pumunit at least that marksman as well as etong si Spider Miles. That's a standing target pagka tumayo ka using that real world manipulation. Yun yung pinaka-perfect time to throw a skill to burst this Spider Miles. Ang kanilang Eve, kailangan i-take advantage so ng Blacklist on fire. Dinadaan talaga sila sa kanilang mga technicalities. 103 for the next Lord. Iisipin to ng Blacklist on fire para mas masarado to, mas maigi. Antayin na nating Lord. Gawin lang ulit natin. They can go for the kite, team composition, or somehow extended team fight. And after that, we can go for the counter punch. Ito na ating counter punch na inaabangan. Ito na ang counter go na ginagawa nila dito. And look at that. Ejector won't connect. And Graven's fighter ni Sanford.
board. Kinamit na nga dito, Hesa Hesa, coming from the TOP. Ginagawa niya dito, hahanapin niya. Hey, look at that real world manipulation. Si Gram ang unang tutumba. Placing dudes sa mukha. Kaso siya ay tinaga. And look at that, si Dian. Kanina pa na mo problema kay Dian. Ngayon siya yung iniisbatan. Though, a little bit too deep. Ang ginawa dito ni Hesa Hesa, medyo mako-corner siya ng bahagya. Pero that is an Esmeralda. Hindi yan nagadagad mapingas. That was a trade of 2-1, Prof. B. Medyo na out position, yes. Pero what do you think went wrong apart from that? Ang ganda nung pinakita. Actually, went wrong doon is wala silang focus fire. Esmeralda, he's trying to destroy yung mismong movement dito ni Dian, yung ginagawa, the crowd control. Nagawa niya yung idea niya, pero naiwan etong si Ryu Wan. Yung mismong phantom execution tulad niya, mangyayari na naman ata, kada na misposition dito, Bim. Ayun na nga, may pag-knockup na rin at the same time, killing spree na nga, si Esa, Esa, Esa. Look at that real world manipulation, kinimit na nga dito. And Killer, naglalakad sa malagkit na daan. And look at that, dahil makakapag-back away din naman siya, dalawa naman ang sagot para sa Blacklist on fire. Although, look at that, Lord, magre-respond na in a matter of 5 seconds. Hesa doing a great job. 4-1-2. Nakita mo naman yung mga hesitation moves, yung left and right, front and back. Bigla na lang humahanga yung mga pagsayaw dito coming from that Hesa. At napapa-oo na lang ang Blacklist on fire. Ano nga ba dapat nating gawin? Later on ba mapapailing sila doon sa jumping coming from hesitation move? Ang yun na nga yung naganap dito at yung PNK natin totally no more dahil labura na siya ako. Ay, yan si Nandot, si Eve doon sa may bandang likod, pero Blazing Do It naman ang sinagot Ryu with the one, finally committed that ito kung may yan totally committed. Pero look at that wind blow coming from Dian and Alecto, final blow na rin ang gagamitin. Samantalang si Hesa, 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 napatumba na nga rin niya yung kanina pang masakit sa kanilang ulo. Hinahabol niya dito yung dalawa, si Killer, Uranus versus this Esmeralda. Naglolokohan na lang sila. Kasi masyadong matagal, bago nila mapatay ang isa't isa, tingnan mo, tatawag na nga sila ng repa. Tatlo, laban sa isa't isa. Pero kinakait lang sila ni Killer, oh. Sabi ni Killer, di kayo dito, mapahabol siya. Para siyang patotot, eh. Gusto niyang hinahabol. Pero yung Lord, malulusaw lang din agad-agad, Profi. Samantalang si 1023 TV, nag-misto lang damo dun sa may bandang Gedli. Sabi niya, dun muna kasi ako. Now, look at this. Going for the genius wand. I believe etong si Eve having that glowing wand as well as etong susunod na item, yung kanyang genius wand, eh mas tatalino siya in terms of positioning. Spider Miles, siya magiging susi sa comeback potential dito. While Dian, doing a great job, sabi niya, hindi ko kailangan ng retry. Kailangan ko lang ng timing. Yun yung wind blow onto that spot mismo plus that wind blade. Naramdaman mo yung damage niya na. Natalo mo ang retry having that lightning truncheon with that necklace of Durance. Later on, diliko, I believe, para sa kanilang Holy Crystal. Eto na ata, Bin. Pero para hindi na nga nakakaliko si Cram TV dito dahil Blazing Do It, kinumit na nga rin. Unang paglagakpak, PNK, mawawala, Killer, hinahabol. Whereas, andito nga si Colmeyanyan, umaatake doon sa bandang likod. Pero mamamatay ata siya dito, Prof. Ben. Look at that, lapu-lapu. Finally delivering that sino blow. Sustain? Killer, hindi niya pinapauwi. Hahabulin dito ng apat. Pero kasi tingnan si mo Benny naman, 1023 TZ, andoon sa may bandang taas. Pero sasagutin ni Spider Miles, ibibigay niya na kayo ang kanyang spider web. Gustong-gusto niyang huli. Kasi that is Benedetta, hindi niya mahuhuli agad yun, pero nirerekta nila. Masyadong net mai ang NXP, kailangan nilang bumawi, breaker in. Para kay Dian, kanina ka pa makulit, bibigyan kita ng isang malupit. Alecto, final blow, laban dito, kilapu-lapu, nagtagisan sila ng bashing-shing. At yung nanalo nga ay si 1023 TZ, Prof. B. Ano yung pinagtagisan nila? Bashing-shing! Ispadahan ang ating mga ninja pala to versus sa ano. Ano ba tawag kay Lapu? Warrior? Warrior fighter. Oh, warrior fighter versus sa ninja. Ayan, oh. So, mas matalas lang talaga yung panaksa. Tsaka galing kasi siya sa likod eh. Paglingon ni Lapu, eh nasarapan yung kalaban niya. Naano siya doon? Na Gregorio del Pilar. Diba? Sa tirad pass, dun sila binakbak dun sa secret passage, which is sabi ni Benny, ah, makukulit kayo. Now, ang ano, ang idea lang dito is mabilis ang wave dito ng next play dahil dun sa mid ang nakuha nila. Ang mas maganda lang for the side dito naman ng NXP, galing naman sa gilid, pwede nilang i-take time to para sa Lord, or I mean for the next 60 seconds, pwede nilang ponduhan. Ang liit lang ng pwedeng ikutan nila kasi nasa side eh. Diba? Nasa bottom side, nandun din pa-respawn.
ang level 3 lord. Or the next lord will be up for around 50 seconds. Item check tayo dito. Lumiko bigla, hindi siya nag-genius wand, nag-Athena shield siya. Sabi, ayoko na muna, masyado na ako matalino in terms of positioning. Ayoko na maging wanderers. Kasi meron na siyang ano eh, Ice Queen wand, Glowing wand. Pagka kinumpleto pa niya yung ano dyan, yung genius wand, magkakaroon siya ng special power. Your wand has been combined. I am wanderers. Ito na mangyari ata, magbaka dito, Beam. Inejector, kaso si Koopa ang kanyang nabalibag doon, Prof. B. Inaantay ko eh, yung kanyang special power. Akala ko magkakaroon siya ng everyone. Yun pala, wanderers lang yung magaganap sa kanya. Nag-expect ako eh. Sabi talaga, huwag mag-expect, masasaktan ka lang eh. Pero looking at the position, NXP 2.0, though, wala silang tower dito. No? So, ibig sabihin, kapag nag-cover 2 ka na, medyo mahirap kasi yung tower nila masyadong malayo. Pero yung positioning na meron dito si Van with a triple, and look at that, dahil nandito siya mismo sa mga entry point, even si Spider-Miles, alam niya eh, kailangan dito ako mag-commit ng aking real world manipulation. Yung sinasabi ko kanina, no, na kailangan pag ejector ibabato niya doon sa mismong cage match na meron ng Eve, ganun naman yung nangyari, although nakakapag flicker out din kasi agad-agad itong Blacklist on fire. Prof, itong Lord Matic, this is already a level 3 Lord, kinakailangan nga bang i-contest na to ng kahit sino man dito, at sino nga ba yung magandang pwesto? Mas magandang pwesto ng NXP, hindi dahil nauna sila, dahil yung team fight or mina, yung team composition ng the Blazing Duet, masusulit yan pagkakukontest ang side dito ng Blacklist on fire. Go-go na ata dito, Miss Beam. Ayun, the setup from Dian from the backlines. Ayun na nga, from the backlines. And a flicker na nga si Dian, pero siya yung unang naisbatan. Blazing Duet, kinukamit ni Ryu with the one. And that will be Hesa na makakakuha. And look at that, Sanford, nakapatay na rin ng isa. Si Killer, nagkakait lang. Pagpapahabol down siya sa may bandang baba. Pero 10-20 TZ, hinabol lang dalawa. That would be the Benedetta being omitted out for a matter of 1 minute. Pero hindi pa nagtatapos dahil si Spider-Miles minangart north. And look at that, PNK and the wipeout para sa side ng NXP 2.0. And oh no, dahil Blacklist on fire, medyo naapula ang kanilang apoy at magpupush tayo onto a game 3. Kaka-request nyo kay Ginoong Valdez, ibinigay ang mga hiling nyo.